guys! Welcome again to our channel. So if this is your first time, my name is Clarice. Hello, how are you? By the way guys, the one that you're seeing is the final look. So if you wanna learn how I created this look right here, keep on watching and kumpletuhin nyo yung buong episode. I guess naman pag natapos niyo yan, marunong na kayong mag-makeup. So, yeah, without further ado guys, let's get started. Hi guys! Okay, sa episode na to, tuturuan ko naman kayo na basic eyeshadow. To start, we have to, parang kanina, nag-prime tayo ng face, diba? So, ipaprime din natin yung ating eyes. So, bakit ka kailangan mag-prime? Depende again, kung may aurahan ka na dun mo gagamitin to makeup na to, mag-primer ka. However, kung hindi naman, everyday makeup lang, at yung parang ilang hours mo lang naman isusuot yung look na yon, so kahit hindi ka na mag-prime. Okay, but case to case yun guys. If you're oily, so mag-prime ka. As for me, wala akong eyeshadow primer, pero meron namang concealer na pwede mo ipalit sa eyeshadow primer. Okay, so maglagay tayo ng konti sa eyes natin. Nalagay na natin yung concealer sa ating eyes. So, time na para iset natin siya just like yung foundation kanina. So, I'm using my Lorac Bohemian Bronze Palette. Yung kanyang, itong white, para maset natin yung concealer. So, siya yung magiging parang overall wash mo. Okay. So, para pag naglagay ka ng colors, dyan mamaya, maganda yung payoff ng pigments. Don't forget to tap your eyeshadow para hindi ka magulat dun sa color na pupunta dyan sa mata mo. Para kontrolado mo siya. Mas maganda guys na konti-konti, tas i-build up mo na lang siya. Okay, so nakaset na siya. So, I drew you closer to my eyes para makita niyo yung mga paggagawin ko. So, na-set na natin. Gamit na tayo ng transition color. So, sa transition color, gamit ka ng color na matte, na dun mo i-blend yung mga magiging eyeshadow mo. So, as for me, madalas ang gamit ko lang ganitong shade, parang taupe brown. Yan. So, kahit anong eyeshadow brand, gusto nyo, okay lang yan. But this one is the Suiva Love is a Story palette. Okay. So, ang shade na ginamit ko ay Over You. Pero guys, hindi naman kailangan ito yung sundin yung palette. So, kung ano yung meron kayo, use that. Basta, make sure na yung pang transition color nyo is matte. Okay? So, dun nyo lang siya gagamitin sa crease nyo. So, yung crease, kasi pag pumikit ka, mafe-feel mo yung dulo ng eyeballs mo. Eyeball, kasi isa. Yan, dito guys. Diyan mo i-concentrate yung transition color. Okay. By the way guys, I'm using a blending brush sa pag-blend nitong transition color. Okay, so gamit na tayo ng darker shade para dun sa outer V, since wala yung palette na yun na matte, and I preferred a matte one sana. So I'm using my enhanced palette. Itong dark brown na to. Mag-stick muna tayo sa browns. Yan. Tapos, i-concentrate mo siya sa outer eye mo. Ganyan. Guys, nagpalit ako ng brush pala. Kung kanina blending brush yung gamit ko, yung fluffy, eto
concise na pencil brush. Ayan. Para concentrated talaga siya dun sa outer V ng mata ko. If you want it darker, pwede pa kayo mag-blend ng black dyan. Pero ako kasi, okay na ako sa ganyan. Okay. So, kapag okay na sa'yo yung color, balikan mo yung blending brush mo. And then, i-blend mo sila together. Okay. Para mawala yung hard edges. Then, after that, para ma-highlight yung eyes mo, okay, this time, gamit ka na ng shimmery na eyeshadow. So, ako, ito yung preferred ko, itong gold one. At pag shimmery, pinakamagandang gamitin na para sa akin is yung fingers lang. Idadab mo lang siya dun sa center ng eyes mo. Dun mo siya i-concentrate. And then, what's ever left in your finger, idadrag mo naman papasok. Okay? Pero dito ka dapat mag-concentrate sa gitna. Okay, like so. Gitna going inwards. Okay, see that? Take your blending brush and blend mo yung hard edges. Okay. Ayan, guys. Okay, then wag natin kalimutan yung itong under eye natin. So, ang rule na ginagawa ko dito, whatever na nilagay mong shade dun sa taas, yun din yung ilalagay mong shade sa baba. Okay, by the way guys, nagpalit ulit ako ng brush. This one is parang mini angled brush. Actually, pang eyeliners to, paglalagay ng gel liner. Kaya lang, if ginagawa niya naman yung job, ang maayos, so why not na gamitin mo din siya sa under eye. So, kung pwede naman, di ba? Yan. So, nilagay ko yung transition shade natin. So, ilagay naman natin ngayon yung dark kanina. Dark brown. Pero, dun sa outer part lang. Okay. Okay. Like that. And then, yung shimmer eyeshadow kanina. This time, mahirap kasing gamitin yung daliri. So, gamitin nyo na yung brush nyo. Then, put some on the outer. Pero concentrate on the inner part ng eyes. So, look at that. So, ayan guys. Nagawa ko na yung kabilang mata ko. So, after that, pag nagawa mo na yung eyeshadow mo, kuha ka ng dark or very black, deep black eyeliner and then magta-tight line ka. By doing this technique, okay, your lashes will look thick. Okay. See that? Diba? Parang nagkaroon ng frame yung ating mata. And then, doon naman sa lower lash line, gamit tayo ng nude na eyeliner. Okay, I preferred nude kesa dun sa puti para hindi siya masyadong shocking na puting-puti. So, ito nude lang. See the difference? Diba parang mas nag-open up yung eyes ko nung nilagyan natin ng nude na eyeliner. After that, pwedeng ganyan na yan. Tapos mascara ka na lang. But for the sake of this tutorial, turuan ko na rin kayo kung paano maglagay ng
eyeliner. Okay, yung medyo cat eye. Ganun. So, depende yun kung ano yung gamay nyo gamitin. Okay, kung mas gamay kayo sa pencil, go ahead. Sa liquid, go ahead. As for me, I will be using my Maybelline New York na black Eye Studio Lasting Drama Gel Liner. Okay. So, didip ko lang ganyan. Sa paggawa ng eyeliner, mag-start kayo dun sa tail. Okay. Napadamin ko ako. Wait, guys. Yan. So, sa tail, gawa ka muna ng tail ng eyeliner. Like that. Okay? So, pag may tail ka na, from the tail, mag-drawing ka, papasok. Okay? So, medyo nag-struggle ako, guys, kasi I'm using the screen of my camera as mirror. Look at that. Di ba mas dramatic yung eyes kapag may eyeliner? Oh, yan yung comparison. Na arte-arte lang. Ayan, guys. So, gagawin ko ulit yung kabila and I'll be right back. So, okay, guys. Tapos na ako sa eyeliner. Next up is mascara. So, I'm using Mark Extreme, Big N Extreme Mascara by Avon. So, ewan ko, mulat sa pool, favorite ko yung mga mascara ng Avon. Feeling ko, they do the job talaga. Yung nabibuild up niya yung lashes ko, natithikan niya, nalulengthen niya. Kaya ever since talaga, lagi kong binibili. This is not sponsored by Avon, Mas gusto ko lang talaga yung mascaras nila. Okay. So, huwag mo din kalimutan yung lower lash line. Lower lashes, I mean, guys. Sorry. Okay. Pag pala nag-apply kayo ng mascara, guys, i-wiggle nyo ganon. Pataas. Okay. Para kumapit dun sa lashes nyo yung fibers na nandoon sa wand. Okay guys, sa tutorial na to, okay na yan. Hindi muna tayo maglalagay ng falsies because ituturo ko siya sa inyo on a separate video. So yeah, kanina we packed on powders here. Diba sabi ko magbe-bake tayo. So naglagay ako ng powder para masapo niya, guys, yung mga fallouts nung ating eyeshadow kanina. So, ngayon, dahil tapos na tayo mag-eyeshadow, pwede na natin siyang alisin. Okay? Okay, like that. Kasi imagine niyo if wala kayong powder doon, so nandyan lahat ng fallouts ng eyeshadow nyo, tapos tatanggalin nyo pa, so maruruin yung base na ginawa nyo kanina. Okay? So, that's it for this episode. Head on to the next episode para matapos na natin itong look na to. Okay? Bye, guys!